Magkano to, Sabay Nel? tungod ko nga ni, 89. 6, 7. Sa inyo. Magandang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay magluluto tayo or gagawa tayo na peanut butter. So, ang una muna natin gagawin ay pipilian natin ng ating peanut. So, ito po ay may balat at yun nga po. Pipilian po natin para po siguraduhin nating masarap ang ating peanut butter. So, yan po, yung mga ganito po. Pangit po yung lasa nito eh. So, mahalaga na pilian natin. Tapos, tanggalin natin yung mga tanggal na balat. Ito po. Pinili po natin yung may balat kasi mas malasa to. Mas malasa ang ating peanut butter kapag may balat ang ating peanut. Okay na, napilian na natin. Maaari na natin isa lang ang ating peanut. So, ito pong gagawin natin ay pang negosyo. Ito po ang kakailanganin nating sangkap para sa paggawa ng ating peanut butter na pang negosyo na pwede nating ipangdagdag ng ating pagkakakitaan. So, ito po, kailangan po natin ng 1 kilo ng ating peanut. At ang ating 2 tablespoon ng margarine, 1/4 ng ating light brown sugar, 1/2 lang ng ating butter, pinch of salt, rock salt po ito, at ang ating oil na 500 ml. So, yan po ang ating gagamitin para sa paggawa ng ating peanut butter. Tara, umpisahan na natin. So, yan po, isasalang na natin ng ating peanut. Maglalagay po tayo ng 500 ml ng spring oil. Yan. Tapos, aantayin po nating uminit yung ating mantika bago natin ilagay ang ating peanut. Yan, i-check natin kung mainit na yung ating mantika. So, yan, nagbo-boil na siya, oh. So, mainit na po yung ating mantika. Nasa medium heat po yung ating ang ating apoy. Papahinaan po natin ito. So, yan, napahinaan ko na po. Maaari na natin ilagay ang ating peanut. Yan. Tapos, haluin po natin ito one at a time kasi para mapantay ang luto ng ating peanut. Tapos, kung bakit po natin papahinaan yung ating apoy, para po hindi mabigla yung pagkakaluto ng ating peanut. Luto po yung loob at luto din po yung sa labas. Kasi po, ang tendency niyan, kapag malakas po yung apoy ng ating nilulutong peanut, maaari pong masunog ito agad. Ayan, napakabango po ng ating peanut. Kapag malakas po kasi yung apoy natin ito niluto, maaaring yung loob po nito ay hilaw pa. Tapos, luto na po yung labas. Pero yun nga, yung loob po ng ating peanut ay hilaw pa. So, yan po. Malapit na maluto itong ating peanut.
Ayan po, luto na yung ating peanut. Maaari na nating patayin. Titigman po natin ha. Malutong na po siya. Tamang-tama lang po. So, maaari natin patayin yung ating apoy. Niluto natin ito ng 30 minutes sa mababang apoy lamang. So, pinatay ko na yung apoy niya. So, pwede na natin ilagay ang ating 2 tablespoon ng margarine. Yan. Kahit po pinatay na natin yung apoy, hahaluin pa rin po natin ito kasi po maluluto pa ito ng init ng mantika. Para rin madaling lumamig yung ating peanut. Ang next naman po, kalahati lang ng ating butter ang ilalagay natin. Yan. Hahaluin din natin ito. Kumukulo pa siya kasi mainit pa talaga yung ating mantika. Ayan, antayin na lang natin lumamig yung ating peanut. Ayan, malamig na ang ating peanut. Maaari na natin ilagay yung ating 1/4 na light brown sugar. Yan. Tapos, ihahaluin natin. Isasabay na rin po natin ang paglagay ng pinch of rock salt. Ayan po, mag-start na po tayong igiling ang ating peanut. Dalawang beses ko pong sinalang sa gilingan ng ating peanut butter para siguraduhin firm ang ating peanut butter. Ito na po ang ating peanut butter. Napakabango po niya. At maaari na natin itong ilagay sa ating malinis na lagayan. Kung gusto nyo po ng ganitong mga video, please like and subscribe to our YouTube channel. Thank you and God bless! Kung kayo po ay may mga tindahan, maaari nyo pong ilagay ito sa inyong mga estante o mga shelves para maging aware po sa inyo ang mga customer nyo na available po sa inyo ang peanut butter. Please comment down below kung ano pa po ang gusto nyong mga susunod nating gagawing video. Thank you! Nakapuno po tayo ng 4 na bottle. So yan, binibenta ko lang siya ng 120.